it's Abby and welcome back to my channel and welcome back sa part 3 ng vlog ko na how I process my travel confirmation and PCR test certification. And good news kasi my result came in 2 days ago. Negative! Salamat sa Diyos and salamat din sa mga nag-pray na maging negative. Share ko lang din yung naging experience ko with TransCare and St. Luke's. August 12, 8 a.m. nag-swab test ako. Tapos, same day din, na 6 p.m. nag-test ang TransCare. Tinext sa akin yung PIN number ko or yung personal identification number. Kailangan niyang PIN pag nag-create tayo ng account sa eHub ng St. Luke's. Since si St. Luke's ang provider, sila din ang maglalabas ng result natin online. August 13, kinabukasan nung swab test ko, nag-text ang St. Luke's na na-receive na nila yung registration ko. Yun yung nag-create ako ng account sa eHub and na-receive na nila yung registration ko. So, chinek ko agad yung eHub account ko. Merong error. Nagkaroon ng error sa surname ko. Pag-check ko sa account ko, sa personal information. So, tawag agad ako sa TransCare and sabi ng TransCare sa akin, kailangan ko siya itawag sa St. Luke's. So, tawag agad ako sa St. Luke's BGC. And then, pinasa nila ako sa St. Luke's Quezon City. Kaya sa magpapatest sa TransCare and St. Luke's, pagbigay sa inyo ng PIN, pag-create ninyo ng account, double-check nyo din yung pangalan ninyo or yung personal information kasi baka mamaya, last minute, magkaroon kayo ng error eh hindi nyo agad mapapalitan. Medyo hassle yon. Pagka-late nyo na siya nakita, hindi talaga siya tatanggapin sa NAIA pa lang. And ngayon, medyo mahirap talaga makakonect sa kanila kasi nga sobrang busy ng mga linya nila. So, panic mode na naman ako kasi, diba, hindi ko alam kung paano mapapalitan yun agad-agad. Kaya lang naisip ko na lang din na baka may dahilan si Lord kung bakit nagkaroon ng error yung sa personal information ko. Tumawag ako sa St. Luke's Quezon City. May nag-entertain naman sa call ko sa admission nila. Kaya lang hindi daw nila yon mapapalitan sa admission kasi outpatient ako. So, bumalik na naman ako na admission kasi nga hindi ako makakonect dun sa laboratory nila. Balik na naman ako na admission and kahit yung si Miss dun sa admission, tinry niyang, sinubukan niya i-edit yung information ko, pero hindi pa din talaga ma-change. Eh, kapag na-print na yung result, kung ano yung nandun sa personal information ko sa eHub, yun din ang lalabas dun sa printed na result ng PCR test ko. So, magkakaproblema talaga kasi mali yung surname na na-encode nila. And then, ayun nga, pinasa nila ako sa pathology. Ayun, nakarating na ako ng pathology. Alam niyo, sobrang salamat lang din talaga kasi ang babait, and very accommodating talaga lahat sila doon sa St. Luke's. So, ayun na nga, may nakausap na ako sa pathology, si Miss Jack. Ayun, sobrang, alam ko, pinadala talaga siya ni Lord sa akin. Sobrang bait, napaka-accommodating, and yun, sinabi ko nga sa kanya na may error yung personal information ko. And since nandun na din ako sa kanya, sinabi ko rin na kailangan ko na yung result. Is there a way ba para ma-expedite? Kasi kailangan ko na yung result ko kasi yung flight ko na. Sabi niya, gagawan daw niya ng paraan. Kinuha niya yung number ko and sabi niya gagawan daw niya ng paraan yung error din sa pangalan ko. And susubukan din niyang magawa ng paraan yung sa result ng PCR test ko. And wala pang 30 minutes, I got a call from Miss Jack. And yun nga, sabi niya napaayos na niya yung error sa surname ko. And pina-check niya din sa akin yung eHub account ko kasi nandun na yung result daw. So when I checked my account, ayun, nandun na nga. Sobrang salamat talaga, Miss Jack. Imagine kung hindi ako nagka-problema sa surname ko, hindi ako mapupunta sa pathology at wala akong makakausap para mapabilis yung labas ng result ko. Salamat ng marami. TransCare and St. Luke's. Ayun, lumabas yung result ng PCR test ko after 28 hours. Kasi 8 a.m. Tama ba? Yes, 8 a.m. ako ng August 12, nag-swab test. Tapos, sumabas siya ng August 13 ng 12 noon. So, 28 hours.
I-share ko din yung isa pa na mas mabilis din. Na-share ko to sa part 2 ng vlog ko. Sa mga hindi pa nakakapanood, panoorin nyo po doon, nandun sa end ng video. Pero ilalagay ko din sa end ng video nito ulit, yung contact number nila and yung address. Malapit sa airport, beside Park and Fly building. White gated siya na building. Doon po, 4,500 lang ang PCR test. And kaka-open lang nila. Kaya siguro konti lang yung nakakaalam sa ngayon. Kaya mabilis sila maglabas ng result. Nailabas nila yung PCR test result ng isa kong kakilala, si Miss Joy. Hi, Miss Joy! Nailabas nila sa loob ng 10 hours lang. 10:30 AM siya nag-swab test. And around 8 PM, na-email na sa kanya yung result and certificate. Kasama yung certificate na format na galing sa Japan Embassy. So, sa mga hindi pa po nakakapanood ng part 2 ng vlog nito, panoorin nyo po kasi nando po yung details ng kung ano yung sasabihin ninyo kung magpapatest kayo para mas mapabilis din yung labas ng result. So, mabilis na itong vlog na to kasi i-update ko lang din kayo. And, ayun nga, update lang din sa alam ko na mas mabilis pa na maglabas ng result. Yung sa malapit sa airport. Ilalagay ko sa end ng video nito yung address and yung contact number nila. Again, recap lang ulit para sa mga mag-aasikaso pa lang and alam ninyo yung kung ilang araw ninyo siya kailangan asikasuhin. August 7, nag-apply ako ng travel confirmation sa Japan Embassy. That was Friday. And August 8 and 9, Saturday, Sunday, wala silang office. August 10, naka-receive ako ng call sa galing embassy. And yun nga, na ready na daw for pick up yung document ko. August 11, bumalik ako ng embassy para pick upin yung document ko. Ang releasing nila is from 2 PM to 4 PM only. Again, kung mapapaaga kayo sa pila, hindi pa nila kayo papapasukin hanggat hindi pa 2 PM or kahit mga 1:30 kasi dumating ako sa pila noong 1:30 PM. August 12, PCR test ko ng 8 AM. August 13, lumabas yung PCR test ko. So, tamang-tama lang talaga siya. So, parang kakailanganin talaga natin ng 5 days sa pag-aasikaso ng lahat ng yun. So, sa mga nasa probinsya, kailangan ho talaga pumunta kayo ng Manila sa lugar na walang consular office. Kailangan talaga pumunta kayo ng Manila kasi parang 5 to 7 days yung process ninyo eh. Mahirap naman kung galing kayong probinsya, tapos i-apply nyo yung travel confirmation ninyo, tapos babalik ulit kayo at babalik ulit kayo. Mahirap po lalo na ngayon na wala pa pong public transportation. And huwag nyo pong kakalimutan na ang PCR test result, kailangan pasok po dun sa 72 hours before your departure time. Example, August 14 ang flight ninyo. Sabihin natin 2 PM ang flight ninyo, pwede kayo magpa-test ng August 12, at least 2 days before, pero dapat siguraduhin ninyo na malalabas ng hospital or ng testing center yung result ninyo within 48 hours bago kayo mag-flight. And para mas safe din, kung August 14 ang flight ninyo ng 2 PM, ang pinaka-safe is August 11, ng 2 PM onwards kayo magpa-test. Ayun. So, pwede siya lumabas ng August 12, ng August 13, or kung pinaka-late na, August 14, bago kayo mag-flight. So, that's it for today's vlog. And, i-update ko ulit kayo dun sa magiging ganap ko sa NAIA and pagdating ko ng Haneda Airport. And sa mga nagtatanong kung paano yung gagawin nila dun sa binigay ng Japan Embassy na format ng PCR test result, hindi ko pa din po alam kasi ako wala din akong ganon. Hindi siya napirmahan ng doctor kasi walang face-to-face na nangyari. Online binigay sa akin yung result. So, hindi niya napirmahan. Wait ko kayo kung tatanggapin ba ng immigration sa Japan yon or kung ma-hold ba ako ng dahil doon. Hindi ko alam. Basta ang importante sa akin, meron akong copy na galing mismo sa St. Luke's na nagpapatunay na negative ang PCR test result ko. Sana lang din, negative din yung test sa akin pagdating sa airport doon. Kasi, diba, karamihan sa mga nababasa natin na
karamihan sa mga travelers from Philippines, pero hindi naman porke sinabi na travelers from Philippines, lahat sila Pinoy na, 'di ba? Yun, karamihan, nakakaalis ng negative, pero pagdating doon sa airport, positive sila. So, hindi ko talaga alam kung ano nangyayari doon. Pero, possible din kasi na ibang lahi sila. Kasi, di ba, halos tayo lang yung Philippine passport holder, yung nire-require na PCR test, di ba? So, pwede din siguro na yung iba, Japanese, ayun. So, that's it for today's vlog. Thank you for watching and see you in my next vlog.